Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I love this lame shit. Oo nga naman talaga. Sobrang sakit ng Matilda. Hindi natin bibigyan ng pagkakataon dito ang Aura PH na makuha. And on top of that, they will also remove the Selena from the play. Greed. Hero agad yung dininay dito ni Aura PH. But first pick, Benedetta sa side ng Aura PH. Ters, alam mo naman na isa ka sa mga malulupit na Benedetta players dito. Hindi naman. Sakto lang. Okay lang. Ang humble talaga ni pa-humble lang tayo. Oh, siyempre, alam naman natin yan. Matik yan. But, eto nga, Benedetta is one of those picks na stable talaga and pwede mo din siya gamitin sa iba't ibang lanes. Ngayon, for Bren Esports, smart ban din tong side ng Selena kasi Greed nga yung kalaban niya dito eh. Greed isn't one support na kailangan na dapat mong bigyan ng isang Selena. Actually, both of these two teams have supports or mid laners na gumagamit ng Selena to its full potential. Yeah, at alam naman natin pag tumama agad yung arrow and also the vision that na pwedeng ibigay ng Abyssal Traps, lamang ka agad yung team makakuha nun. Pero, syempre ang sagot ng Bren Esports, okay, so niremove natin yung Selena. We will have our own vision using the Popol and Kupa. Pati meron din silang isa pa na nakikita ko na meta heroes ngayon is yung Eve. Nakita natin to before na kapag merong Eve, almost lahat ng mga skirmishes o mga team fight in favor ka agad kapag nagamit niyo yung real world manipulation eh. Kaya hirap makatakas, pag napanrin doon ka sa loob, talagang mapapwersa kang lumaban. Fight or flight ang magiging scenario. Fight or flight. I like the term, Tads. Aura PH, nakakuha sila ng Farsa and ng Cho. And I think JP is one of those players na kapag binigyan mo siya ng Cho, nagwawala talaga. Nagwawala, and at the same time, roughly siya could be the tank as well. Di natin alam. This Aura PH lineup para sa akin, Tads, napaka-flexible nila. Well, for the side of Bren Esports, they stick with something safe and they stick with something that works. And that is the Granger. Yep, Granger with the Death Sonata, with the Rhapsody. Kapag meron talagang naipon or kapag meron talagang nakulong sa loob ng real world manipulation, ito yung pwedeng gawing opportunity ng Bren Esports to go for a pick-off. Again, yung 0.5 immobilized kapag tumama o kapag tinapakan mo yung edge ng real world manipulation is already enough na makapag-burst ka agad. At ang dami nilang lockdown kasi meron pang Popol surprise sa side ng Bren Esports. But Thurs, yung Aura PH, sabi natin kanina, no, fight or flight. Kumbaga meron kang fight kay Cho, meron ka ding flight kay Parsa. So ang dami talagang flexible pick na pwedeng ibigay dito ng Aura PH or at least i-contest since meron din silang sariling standing na magic artillery gamit ng Parsa. Gusto ko yung pag-connecta mo ng fight or flight. Oo, kasi lumilipad si Parsa. Di ko kaya sabihin may artillery. Sabihin mo. Artillery. Sabihin artillery. Promise, hindi iiwasan mo talaga ng mga R. Okay lang. Basta wag mo lang pasabi sa akin. Okay, sige. Ako na lang magsasabi. Okay. Heading back into the draft. Harith, ladies and gentlemen, ang ban ng Bren Esports. And good thing din to kasi kung isipin mo, kung may Harith na activated into the mid-game, late-game, madaling abutin ang isang Granger, Eve at Popaling Kupa. Oo. Isang Zaman Force lang into Chrono Dashes, mas mahirap ang mapoprotektahan ang Bren Esports. Pati mas okay na rin na meron silang pang safety ng early game. Kasi alam naman natin na kapag si Harith nagkaroon na agad or na-reach niya agad yung level 4, power spike siya kaagad. Getting that Zaman Force, mawawala kaagad yung energy shields using the combo from the Chrono Dashes. Pero ang last ban dito ng Aura PH, maganda, really wise. Again, removing the Barats para agad wala silang control. Nakita natin yung performance kanina ng Barats talagang preventing any kind of penetration or any jumping ling. Again, yung kanyang walls-to-walls jumping technique talaga mahihirapan ka agad dito. So that's a big possibility for Aura PH na pwede silang sumilect ng possible Lancelot or Ling na mga mahihilig mag-penetrate sa box ng Bren Esports. Now, Aura PH, last two picks for their side. Bren Esports, they do have a Lunox naman na nagpe-prepare sa kanila para sa kahit anong tanky pick na gawin ng Aura PH. But do keep in mind, Tads, nakikita ko dito ng Bren Esports, tama ba yung nakikita ko? Ultimate dependent nga ba yung team or yung team composition nila as of now? Yeah, as of the moment, Bren Esports,
ultimate dependent, pero meron din silang magandang pang backup with the Popol and Koopa. Again, the vision advantage ng Bren Esports is nandun kaagad. So, yes, heavily relying sa ultimates dito with the real-world manipulation plus the chaos assaults. Kaso, ang kailangan nilang i-fix dito or gawing approach dito since Aura PH went for a double marksman is to protect the Eve as early as possible. Go for the aggressive type or at least hold the early game first just for a few minutes para makapaghintay lang sila ng Raptor Machete ni Granger, and then go for the fight as early as possible. Kailangan nilang sila yung magiging aggressor against Aura PH. Esmeralda, Bren Esports, going for something safe. At nakikita ko yung lineup nila dito, Tads. Isa lang ang physical damage output nila. Actually, dalawa. With the Popol and Koopa, pati si Carl TZ Granger. Pero most of them, like sabihin natin, 60% of the team holds magic damage. When Aura PH, kumuha sila ng Natalia, and this is something greed na nakikita na naman natin na lagi niyong ginagamit to. And sinabi nga natin na meron changes na naganap dito sa ating Natalia na tumaas yung skill cap niya at humirap gamitin kasi kailangan 2 beses mo tatamaan ng Invica para ma-silence. Pero with Greed's prowess and mastery of this hero, I really think na kaya niyang gawin to. Kaya niya talagang gawin yan. Again, once na comfortable ka sa hero na gamit mo, mas mataas yung energy level or rather yung power levels mo kapag nagamit mo ito. But again, idagdag ko lang sa nasabi mo kanina, Butters, no, talagang marami silang magic damage. I think it's okay kasi kapag marami kang kalaban na assassin, mas magandang i-burst mo sila kaagad using the magic damage. So, Fair point. Balance lang ang mangyayari dito. Balance. Since yung Barats kanina wala ring opportunity rather, excuse me, yung Bren Esports na ma-take down kaagad or ma-lockdown yung mga double assassin ng Aura PH. So tingin ko pantay lang. Pantay lang ang tingin ni Sads. Pero pantay nga ba ang mangyayari? Para dito sa game number 1, malalaman natin yan in just a bit. And ladies and gentlemen, do remember that the MPL is under the regulation and the supervision of the Games and Amusement Board. Benny QT Ribo, sila ang spotlight natin ngayon. And double mage matchup dito sa may baba. At sa middle lane naman, nakita tayo mga grabe aggression ng dito, Thurs. And that is going to be something na kailangan mag-ingat ang Bren. JP, hindi siya nag-hesitate para gawin yan, and will he get away? Lusty, ginamit niya yung flicker at mukhang siya yung mapapunish. And that's going to be the Crystal, Void Crystal na nasa gitna ng lahat, at si Greed ay makakagat dito ni Koopa. Nako, at mukhang hindi pa rin taga tinatantanan. Since wala na si Koopa, pumapasok na dito kaagad. Pero nakakuha pa sila ng isa. Si Lord Hades, na-take down niya rin si Lusty. And look at this, ito yung ginagawa madalas ng Bren, madalas silang pumasok dyan sa may jungle area ng kalaban nila. And Aura, knowing this, pinanish nila ng todo yung side ng Bren Esports. Sabi Essentially, you gave the Lancelot a free game. That's why they found it hard to deal with Lord Hades nung early game. So ang gagawin lang ng Aura dito is maximize. No? Gagamitin nila yung hero nila to their full extent. Papakita mo yung Cho sa harap. Kapag nagpakita yung heroes ng Bren Esports, kapag iwahiwalay sila sa mapa, nandyan din yung Natalia. And yun pa yung isang nakakatakot sa lineup ng Aura PH, merong vision threat. If you don't see the heroes of Aura PH, nakakatakot gumalaw sa mapa dahil may Natalia. And at the same time, kapag kita naman ng Aura PH, yung heroes ng Bren Esports, napakadaling gumawa ng calculated play. This is a perfect example no, kung paano laruin dapat ng Aura PH yung lineup nila, sugod lang ng sugod. Even though Lord Hades fell in this specific situation, the thing is, eto dapat yung laro nila. It was just a nice punish from Bren Esports dahil meron din naman silang enough damage, and if you're mispositioned a bit, they can easily punish you. Pero Aura PH, they held on to this kind of playstyle. Hindi nila binitawan yung momentum nila. That's why they're able to get a huge lead against Bren Esports. Even though it's just 3,000 by 6 minutes in, remember, yung mga assassins, napakabilis mag-scale niyan compared to the marksman. Pagdating ng mid-game, napakataas na mga damage bursts na pwedeng ilabas ni Lord Hades on the Lancelot. Again, JP being the frontline tank that he is, ang gusto niya lang makuha dito is yung mga potential pickups against Bren Esports kasi may supplement naman ng damage coming out from the Farsa and the Lancelot. Makikita nyo rito again, papasukin lang talaga
ng Aura PH yung line ng Bren Esports. Pero pagdating naman sa base ng Bren Esports, ibang usapan yan. Napakahirap for Aura PH to actually close this game dahil nga punong-puno sila ng assassin. They need to assassinate heroes first before they can take the final objectives against Bren Esports. So next contention dito is gonna be the Lord and Aura PH. They still held their ground. Pero nararamdaman na natin na ayan na, sumasakit na yung damage output ng Bren Esports. Pero actually napakagandang huli mula kay JP on the backline. Pushing Carteezy away from the Lord. Even though na-retry naman ni Carteezy, the thing is, mas mataas pa rin talaga yung retry damage ng isang Lancelot with the second skill. Alam natin, isa sa mga pinakamalakas magnakaw na objective ang Lancelot. Kaya naman, si Lord Hades Ang sabi namin, kung lalabanan nyo ang Bren Esports, huwag nyo ibibigay yung Chang'e. Kasi, pag ang Bren Esports nahawakan yung Chang'e, win equals win. Kapag walang Chang'e, medyo tagilid yung Bren Esports. So, tingin ko yun din yung ginagawa pa rin ng Aura PH dito. Still, same opening draft. Chang'e sa side ng Aura PH, pero hindi nila bibigay dito yung Benedetta. And also, Bren Esports naman, almost the same. Matilda, Diggy, and also Johet. Ito yung mga lineup ng Bren Esports na nagugulo talaga sila ng sobra. Ang ganda ng potential na i-poke down si Carteezy and hindi nila binibigay kay Aura. Yun. Pero naman kasi, ito naman yung problema sa side ng Bren. Hindi na nila ma-shutdown dito yung Selena ni Greed. So kung yung Natalia gumana para sa kanila, Natalia, sa totoo lang, Tads, I think you will agree with me on this na hindi na siya katulad ng dating Natalia na talagang ipa-priority mo eh. Bihira na lang yung mga player na talagang magpa-prioritize dito kay Natalia. Siguro sa rank games, mga ganun, yung tagang priority ban pa rin talaga yung Natalia. Pero given the fact na there's still a lot of options ka rin kasi, such as the Selena sa side ng Bren Esports, kaya yun yung pinili nila. Kasi Natalia, more of a glass cannon hero, kailangan mo pa ng additional assistance sa emblem mo, kaya siya nag-high and dry. Yes, effective siya sa early game, pero ang daya mong kailangan gawin bago siya maging effective sa mid game to late game. Early game, yes, mataas ang pwedeng i-provide na assistance or at least kill threat ng Natalia. Pero kapag meron kang Selena, early game to mid game to late game, yung arrows mo, pag tumama, yun agad yung contribution mo plus the vision eh. Aura PH, going for the Paquito and the Lancelot. And di nila bibitawan tong Lance kasi gumana talaga para sa kanila eh. And kung titignan mo, you are playing against Bren Esports and sanay na sanay sila mag-run ng mga Lancelot matchup. So ayaw ibigay ng oras sa Bren. And at the same time, napapansin nila ngayon na kapag ka nalagay si Carl sa isang marksman hero, mas nagiging madali siyang i-shutdown. Totoo yan. Kaya napwersa rin siya kanina na hindi maging hindi maging komportable dun sa mga hero niya. At nakita naman yung performance ni Lord Hades sa kanyang Lancelot. Spot on yung kanyang execution. And also, Bren Esports naman ngayon, medyo nag-ready na sila. Okay, nakita na natin yung strength dito ng Lancelot sa kamay ng Aura PH. Hindi na natin bibigyan ng pagkakataon na maulit-ulit yon. They will go for a Barats. Barats with a Detona's welcome. Even though maraming invisible frames, si Lancelot using his Thorn Rose plus the Phantom Execution. But with that one Detona's welcome, that will change the tide sa side ng Aura PH. Ang problema naman kasi, kahit may invisible frame siya, yes, pero andali kasi para sa isang Lancelot na makatakas dun sa range ng Detona's welcome puncture lang, no? As long as naging maingat siya. Kasi may mga times kapag nagla-Lancelot ka, tapos hindi mo napapansin may barret din sa may gilid, hindi ka nag-save ng dash, automatic nandun ka na, kailangan mo na tumakbo pabalik. And ang pagtatakbo or yung movement speed ng isang Lancelot, hindi yan yung best strength niya. Nasa dash pa rin talaga. Oo. All about kung paano mo tahiin paalis dun sa Meditona's welcome sa side ng Bren Esports. Pero again, ladies and gentlemen, Aura PH, again, getting the Popol and Koopa on their hand. So, dininay kaagad ng Aura PH yun. Hindi namin kayo bibigyan ng pagkakataon na makakahuli or at least take advantage of the vision. Pati meron din silang pangontra dun sa Selena matchup ng Bren Esports. So, kung sakaling tumama yung araw, nandun palagi si Koopa na para i-absorb yung damage, at least ma-prevent na mas mataas or mas lessen yung chances rather na tumama yung Selena arrows dun sa mismong kay Popol.
So, also with the vision, meron din silang pagkakataon na, okay, meron palang vision dito, meron tao dito sa side ng Bren Esports, ganun din naman sa Bren Esports, meron tao sa Aura PH, mas madaling na makakalculate ng mga teams yung next movement nila. Now, Aura PH, tinanggal yung isang option nila ng Bren, which is yung Lunox, which is a good counter against sa Barats. Ngayon yung Barats dito, libre siya gawin yung mga panghaharas niya sa gitna, yung pag-iikot-ikot niya sa may lanes, na hindi siya nag-iisip na may mag-takedown sa kanyang isang Lunox. However, ang isang naging problema ng Aura PH is binande nila yung Chang'o eh. Oo nga eh. So, Kumbaga, Chang'o could have been the answer para dun sa Barats. kahit yung Farsa, tinan mo, tinake down din nila yung Farsa dito, so binan nila. Naghahanap ngayon ng Aura PH ng isa pang mate siya pwedeng mag-control. Possibly, a Kagura, since they kailangan din nila ng isang magandang crowd control, and Kagura can provide that control that they need, and also mas madaling matitake down yung backlines dito ng Bren Esports kung sakaling pumili sila. Pero sabi ng Aura PH, sige, okay lang, dun tayo sa may real world manipulation, since ko-controlin natin yung laro. More of a team fight oriented ang pwedeng ipakitang draft dito ng Bren Esports. Pero ano magiging sagot ng Bren Esports dito? Remove na yung Farsa, wala na ring Lunox, wala pang Harith. So tingin ko kung sakaling sila yung kumuha ng Kagura dito, still available eh. Pwede pa rin eh. Pero yung Kagura nila malalagay yun sa side lane. Sa side lanes kung sakali. Kasi meron silang Selena. And ito yung maganda para sa side ng Bren Esports. Na-limit nila, actually nilimit ng parehong teams, yung mga mid-mages na pwedeng piliin. Pero ang lamang ng Bren, nakakuha na sila bago pa magkaroon ng ban out dun sa mga mage heroes. Parang risky pa rin eh. Kasi kung tutuusin, pwede pa rin yun yung maging sagot ng Bren Esports dito. But they will go for an Alice. Okay? Kasi ano nga naman yung magandang way para ma-take down ka agad yung Eve is para puntahan mo agad using the flowing blood. Meron kang access sa backlines na hindi ka mahihirapan, and that will give an opportunity for Bren Esports to fight back kapag kung sakaling magamit ka agad ng Aura PH yung kanilang real world manipulation and go for a better setup. So, ang Bren Esports dito, lamang sila kapag lumalaban pag lumaban sila sa mga choke points. Ganun din naman sa Aura PH, but you have the option to go back. You have the option to snipe the Eve as soon as possible. Zask! Ang kanilang sagot. And mukhang maagay ikot dito yung site ng Aura PH. So, ikaw yung nag-Zask sa mga caster stats. Bakit nga ba Zask ang kinuha dito ng Aura? Well, isa doon yung crowd control. Kapag meron kang isang magandang setup or at least CC na pwedeng ibigay, which is the real world manipulation, mapapwersa mo ka agad yung kalaban na umalis doon sa real world manipulation, providing them na may stand sila for 0.5 seconds. And also, yung kanyang uod, yung kanyang minion, kumbaga Kikiam. yung kanyang kikiam. Sobrang kating yan, tol. Kapag meron siyang inspire, ang bilis mag-melt ng mga energy shields dito sa side ng Aura PH, at pwede din naman natin gamitin yun as a zoning potential para sa side ng Aura PH. So kung sakaling merong sumalubsob, kung sakaling pinili ni Alice, ni Ribo na mag-soak dun sa likod ni Eve, kailangan niyang umuhiwas dun sa Kikiam. Will that be the case? Kikiam nga lang ba ang malakas? Or Bren? Will they take us to game number 3? Pasok na natin sa Celestial Palace para dito sa ating game number 2, at ang ating matchup na pinapakita ngayon ay Benny Cutie and Ribo. Alice versus Zask. Anong comments mo sa matchup na to? Sa Zask, well, mas lamang, magiging passive lane dito ang top lane since Benny Cutie. Nightmare Spawn. Yun yung kikiam dito ni Benny Cutie. Meron din siyang Mystery Shop plus the Flicker. So more of a team fight oriented Zask yung build dito ni Benny Cutie. Mobility, ang magiging advantage dito sa side ng top lane is kapag hindi agad na contest o kapag naubusan ng mana dito si Benny Cutie. So Felicia mapapatakbo gamit ang kanyang pakito at ayaw niyang mahuli nila Few. And alam ni Few na ito yung pinaka-main target niya as of now kasi nga level 1 pa lang si Felicia. So nakita na nila yung kinuha agad ni Felicia, yung dash mechanic, and babatuin siya ng pana. And look at that, Few! Napausog pa! The mastery of this hero
alam niyang wala ng purify doon si Raflesia at hindi rin siya makapag-flicker. Still at level 2, kakalagay niya pala ng skill and that is going to be a great pick-off para sa side ng Bren Esports. Ang ganda rin ng timing ni Flap TZ doon gamit yung kanyang missile expert. Pag tumama, push back agad ng missile expert and that give them opportunity to para ma-initiate kagad with the Soul Eater plus the Garot. So, ang lakas ng lane ng Bren Esports dito sa bottom. So, kailangan mag-ingat dito yung Raflesia. Kasi kapag naiwan siya sa levels o kapag naiwan siya sa stacks, yun yung pwedeng gawing opening dito ng Bren Esports to penetrate the bottom lane of Aura PH. Aura, nandito sila sa turtle area and that is going to be something na kailangan bantayan ng Bren. Madali sila makakuha dito ng curtain with the Thorn Rose and the Retribution and now we are seeing a fight. Flap TZ na paikot na din pero nandun si Zask sa taas. Ngayon, Few, nandito sa may area, Lusty, pinipilit yang hulihin and look at that! Nagkamali ng sipa doon sa may gilid na tama and Void Crystal nandun sa may gilid pero si Lord Hades ang magiging target and that is going to be the turtle going to the side of Carl TZ and Bren Esports, they take 2 kills out of that turtle take. Speaking of advantage, ladies and gentlemen, that is going to be the best advantage na pwede magkaroon ang side ng Bren Esports dito. Ngayon naman, looking at the bottom lane, it's going to be still a Paquito and a Barats. And Paquito, medyo nagiging maingat siya dito kasi alam niya din na yung Daytona's Welcome is something na pwedeng maging set up para kay Few para tamaan siya ng isang abyssal arrow. Benny Cutie, tatakbo ng onte. And Few, missing the arrow, pero at least susubukan nila ditong i-control at i-take down si Ribo. Pero mahuhuli si Hades ng abyssal arrow and that is going to be the stop na hinahanap ng Bren Esports para makatakas sila. Nako, parang ito yung kabaliktaran ng Game 1, mga kaibigan, as Bren Esports moving forward at alam nila na kung paano kontrolin yung Aura PH ngayon. Nako, tinamaan ng Daytona's Welcome pero hindi yan enough hindi yan suppress para ma-stop yung real world manipulation dito ni Grid. Yep, at dire-diretso pa rin. Nakita mo naman dito, Aura PH talagang nahihirapan. Pinapahirapan dito ng Aura PH yung members ng Bren Esports. And as you can see, ladies and gentlemen, that is going to be something na kailangan bantayan ng Bren Esports. And alam mo, Bren, unti-unti nilang nakukuha yung rhythm nila dito. Alam mo yun, kumbaga ito yung hindi nila na-set up nung game number 1. And Bren Esports, tingin ko, gusto nila ibalik yung favor sa side ng Aura eh. Pati ang dali lang din kasi kung sakaling magkaroon ng opening yung Bren East or rather yung Aura PH dito, ang bilis nilang makarecover. So the best thing that they can do para sa side ng Bren Esports is tagang pressure lang ng pressure. Flap TZ, nako, may-maintain nyo yung bottom lane. Pero with the reaction from Aura PH, tinamaan ng arrow, pero Void Crystal, ang hirap kasi. Ang liit ng box na pinibili dito ng Bren Esports. Pero grabe yung mga arrows na binabato ni Few. Talagang tumatama kung kani-kanino and Lusty na ipit sa Void Crystal. Tingnan mo yung damage output sa isang Cho. Wow. Napakasakit talaga. Again, tank Cho pa ito. And look at Benny Cutie. Ito yung isa sa mga cons kapag maglalaro ka ng Zask. Ang bilis niya maubusan ng mana and kailangan mag-rely dun sa damage ng Nightmaric Spawn. Pati kailangan din patamaan yung Dominator's Descent. Yes, marami yung pros niya. Mas mabilis ka makapag-melt ng turret at ma-force out mo yung kalaban, yung Bren Esports, para umalis ka agad dun sa may AOE ng Nightmaric Spawn. Pero kailangan mo ng reliable mana. He went for a Clock of Destiny, going straight to the Feather of Heaven. So, early game, medyo mahirap, yes, pero pag umabot na tayo sa may mga late game scenario, lamalamang ka agad dito si Benny. And eto, Ribo, nahuli sa gitna, real world manipulation, and first skill ng Aura PH, pero babawi pa ata ang Bren, hindi sila magpapatalo sa bigayan, and Grid, ginamit niya yung Void Crystal para hindi makahabol si Few. Yup, nice positioning ng Void Crystal dito, talagang hindi na binibigyan pagkakataon si Few na makahabol. Pero tingnan mo naman kung gaano ka-confident dito si Few. Lusty, musugod na rin. But with the control from the lanes, Aura PH,
Mukhang tumama. Nako, nakat pala yun ni Flaptizi, tol. Nandun si Flaptizi sa may likod. Surprise! And yung dinosaur, oy, naglabanan yung mga ano dito, elemento. Ayan na. Ang daming alaga. Ang daming alaga doon. May dinosaur. May aso. May aso. May kikiam. May kikiam. Wala. Paano na? Yung pang yung trap. Yung uod na nakaangat. Diba yung trap? May uod yung itsura nun. Wow, ang dami ng... Ito na, lumabas yung pagong. Ayan na. Ay, ito pa, yung pagong pa. Nako po, pero ito to at Thurs ha. Nakita mo yung aggression dito ng Bren Esports. Talagang yung turrets nila pwede pa pang next game. And ito yung nagagawa ng isang Joe pick para sa both teams. Kung kanina yung Domination Nation na ginawa ng Aura PH. Ngayon, yung Bren yung may Joe at sila naman yung nakakuha ng pick-offs and Bren Esports. Si Few, phenomenal performance sa kanyang Selena and ito yung na-expect natin sa kanya. Oo, yung pick-off talaga. Yung ng Bren Esports napakalaki para yun yung nabigay sa kanila ng opportunity para makapag-snowball ka agad. Pero ladies and gentlemen, kung i-compare natin to sa previous game, medyo passive pa rin yung mga teams natin dito. And with that, Cartesi will be going to take the turtle buff. Pero 7 minutes pa lang naman, pero ramdam na kaagad ng Aura PH yung impact na binibigay ng Bren Esports. Bren Esports, hindi sila humihinto, ino-occupy nila lahat ng jungle area at piniprevent nila na magkaroon ng farm dito sa Lord Hades. Flaptizi, tinatangki niya yung tatlong tao sa side ng Aura. Pero eto Thorn Rose, nagkabatuhan, Flaptizi, tutumba ata, pero makakatakbo pa siya, masyadong makunat. Nandun na din si Carl. Sinusubukan siyang habulin nila Benny Cutie, pero Benny Cutie nasipa. And yung uod, yung spawn ni Zask, wala siyang damage dito at hindi nila kinakaya. And look at this, another arrow. Kamunti ka na may tamaan, Ribo, umalalay na rin. And wala ng outer turrets or mawawala ng outer turrets yung Aura PH sa lagay na to. Well, kasi Clock of Destiny, nagpakunat muna siya eh. Siguro kung rumekta siya ng Feather of Heaven into a Divine Glaive, mararamdaman mo agad yung magic penetration. Pero ang hirap na rin kasi ng situation ngayon ng Aura PH. Ang layo na ng lamang ng Bren Esports when it comes to net worth, 28.8 going to 29. So that's almost 9k net worth lead. So mas marami na rin, mas nakakapag-adjust dito yung Bren Esports with the magic damage output na pwedeng ibigay ng Aura. So looking at this, meron na agad Curse Helmet into an Athena Shield. Kay kay Flaptizi pa lang yun. Tapos meron agad Brute Force Breastplate si Lusty and si Carl TZ. So napakadaling mag-itemize. Pero kay Zast naman, Benny Cutie, COD plus the Feather of Heaven, siguro kung magdi-Divine Glaive shot sa turn na to, mas mataas yung opportunity nila manalo at tumaas yung damage ng Nightmare Spawn. Pero that will take time. And time isn't something na meron ang Aura PH. Yun na nga eh. Sa ginagawang aggression ng Bren Esports. Walang oras ang Aura unless mapigilan nila tong Lord Take or manakaw nila tong Lord Take na to. Yun ang kailangan nilang gawin ng Aura PH dito. Pero, looking at the situation, upper left-hand corner, yung Aura PH busy na i-push back yung mga minion waves at makakuha ng Bren Esports yung First Lord. Nakikita mo dito kung paano natipihan ni Lusty. And Lusty, parang may naalala ko eh, si Leo Murphy. Oo. Ganyan din yung galaw eh. Oh, ganyan na ganyan. Pero si Leo Murphy kasi, ang problema kay Leo Murphy, mas marami yung tipi niya kaysa sa lakad. Kumbaga, yung lakad niya, bilang na bilang lang. Bilang na bilang, pero Bilang na yung bilang tipi, lang. hindi mo bibilang. Ang bilis ng daliri niya pag-press dun sa recall. Pero kidding aside, mga kaibigan, nakikita mo na yung confidence ng Bren Esports sa laro na to. Ramdam nila na, okay, sige lang, pwede tayong magloko, mag-relax onte. Alam natin na sobrang ipit na yung Aura PH. Choke yung Aura PH sa loob ng base nila at parating pa yung Lord sa bottom lane. So we can just push all the lanes through. Hayaan natin mag-sandwich or maghiwa-hiwala yung members ng Aura PH at tayo yung una mag-strike. And grabe naman yun. Nahuli agad dito, ladies and gentlemen, yung isang member sa side ng Aura. Pero this is the turnaround na hinahanap ng Aura PH. They might actually just do it. Pero yung Lord, nandito na sa area. Divine Glaive, ito na yung sinasabi mo. TDZ. Pero mabubuhay pa ba ang Torre dito? Magagamit pa ba yung Divine Glaive na yan for another team fight as Bren Esports? They try to end this. Roughly siya nandun sa may pinakaharap.
Two-man knock-up with the uppercut, pero grabe yung damage output ng Bren Esports. Hindi din nakakatagal si Felicia kahit sabihin natin may sustain mechanic siya dito. Yep, at nakita mo naman agad yung positioning dito ni Rebo. Perfectly picking off grid at wala na agad real-world manipulation. Salong-salon, nandito is welcome. Nakikita mo si Lord Hades, hindi niya na sinusubukan kumuha ng kill sa members ng Bren. Ang ginagawa niya dito, kiniklear niya na lang yung waves, and that is going to be Bren Esports taking us to a game number 3. 1-1 ang score natin ngayon, and this winning moment is brought to you by Head and Shoulders. Tignan mo yung overall mood sa side ng Bren Esports. Parang talagang nagiging ano lang sila, kalmado. To you by Smart. Bren Esports, Aura PH, game number 3. Sino nga ba makakuha ng 2 points? Yan ang tanong. 2 points versus a point. At alam natin kung gaano ka-importante ang puntos dito para makaangat. Bren Esports, nasa kanila ang momentum. Since sila ang nanalo ng Game 2, habang ang Aura PH naman, nakita natin yung performance nila ng Game 1, kaya nilang ibalik yung ganong klaseng laro. Look at the drafts here. Bren Esports, almost the same bans. Diggy, pati Jawhead. Pero ngayon, hindi nila binibigyan ng tinanggal na nila yung Cho sa hero pool. Pero ang Aura PH naman, stick to the basics. Chang hindi pa rin ibibigay sa side ng Bren. Ang dami nagagawa masyado yan para sa side ng Bren. Parang ang daming na-open na Rebo kapag yan yung ginagamit niya. And yun napansin ng Aura PH, so Aura PH will just ban it out all throughout the series. Ngayon, Cho ang tinanggal ng Bren Esports. And napansin nila na grabe mag-Cho to si JP Kakaiba, halimaw tanggalin na nga lang natin. Ayaw namin ng ganyan. Huwag natin bigyan ng chance na makakuha. Pero ang Aura PH going for the Matilda Airlines at nakita naman natin the saving capability ng Aura PH and also going for the Barats. So nakaramdam na ang Aura PH dito na okay, sige, secure agad natin yung Barats. There's a big possibility na mag-play aggressive na naman ng Bren Esports, and that's also given the opportunity na wag mag-assassin ang Bren Esports dito. Carteezy, kapag nakaharap siya ng Chempo or kung sakaling mag-Lancelot siya, isang Detonas welcome lang, malalockdown ka agad ng Aura PH yung members. And pinipilit agad ng Aura PH yung Bren Esports na either pumilit ng Lunox o ng Baksha. Ngayon, hindi na yon pwede maging mid lane na Lunox kasi nga meron kang Selena Eh mas bibigyan mo ng priority yung Selena na mag-mid kasi nga kailangan niya umikot-ikot din. Ngayon naman, Aura PH, they have their last pick, they're set up ng maayos, and kung nakikita mo dito, Bren Esports ang kumuha ng Pakito. Ito yung kulang kanina ng Aura Wala silang pang-negate ng regeneration ng isang Barats Flap TZ. Kumbaga parang gagamitin nila yung back sa mark para at least ma-force back or magkaroon ng static lane yung dalawang heroes. Pero sa Aura PH naman, they will go for that Natalia. Okay. So, okay. Ang gagawing play dito, there's a big chance na kumuha ang Bren Esports ng Eve. So this is also a good preparation for Aura PH to conceal or at least prevent any information para sa side ng Bren Esports kung ano yung pipiliin nating core hero. So sumafety ka agad dito yung Aura PH, pwedeng maging roamer. Well, for sure, ito yung magiging roamer ng Aura PH using the Natalia. Side lanes ang Barats and mid lane naman position 4 ang Matilda. So no information at all. Ang Aura PH or rather ang Bren Esports dito. So at least isa siya sa mga technique magandang opportunity to hide para hindi ma-checkmate ka agad. Hindi makakapag-adjust yung Bren Esports. And just by doing so, Granger ang magiging next ban ng Bren Esports against Aura PH. And possibly isa pang core hero sa side din ng Aura PH against Bren. Baka nga magka-denial na sila dito ng mga jungler A possible Ling ban, I could see. Kasi sa totoo lang, etong Aura PH, meron na sila ng mga utilities sila. Meron silang Matilda, meron silang Natalia. Natatakot nga ako actually dito sa Natalia-Matilda combination Kasi kung isipin mo, papasok si Natalia doon, ipapadash niya si Natalia, si Matilda. Tapos you have
all the damage in the world para i-take down yung tao na target nyo. And Aura PH takes down the Claude. Bren Esports, nagkakadinaya na sila talaga ng jungle. Yeah. And that's going to be the Yison Shin. So, a possible pick para sa side ng Aura PH is a Ling. Yeah. Ling. And so parang magiging all marksman heroes yung ano naman, yung Aura PH dito. Kasi si Matilda, assassin mage din yan eh. Assassin support rather. But, okay. Okay. Magandang answer para sa isang Pakito. Pwede siya mahuli ng Selena, pero in theory, kapag hindi siya nahuli ng Selena at natalon siya natalon siya ng isang Harley, kayang i-burst down eh. No. Actually, consistent yung damage output kapag meron kang Harley, especially with the Natalia and Matilda. And I think for Aura PH, kailangan pa nila dito ng isang hero na kaya mag-carry into the late game. Well, sa side ng Aura PH, ang dami nilang early game. Kumbaga, ang taas na ng power spike ng Aura PH dito against Bren Esports. At makakakita na naman tayo ng alpha ng Bren Esports. And hindi ito yung hero na madaling i-take down into the early game. Meron din, may dahilan kung bakit siya fighter. And fighters technically have better, sabihin natin, tanking capability rather than the assassins. At kung isipin mo dito, maganda din na kunin mo yung alpha eh. Kasi, hindi siya basta-basta mababurst down ng isang Natalia, hindi siya mababurst down ng isang Matilda, at hindi rin siya mababurst basta-basta ng isang Harley. Pero ang sagot ng Aura PH, we are 1-1 right now, so mag-1-1 kami. 1-1, Barats, Matilda. Yun yung magiging late game nila. Sabi mo nga kanina, Ters, no? Kailangan nila ng late game potential. So habang ang magiging play ng Aura PH, aggression while giving space para sa 1-1, 4 protect 1 para sa Aura PH. Pero ang Bren Esports naman more on sustainability and also with the help of the Heart Guard kay Angela. Kung magiging assassin jungler ito, well for sure magiging assassin emblem to si Alpha. They're more on pick-offs eh. Kasi ang strength ng Alpha, meron siyang slow, meron siyang true damage kapag tumama yung beta advance. Ang laking bagay na pwedeng ibigay dito ng Bren Esports, and also with the control from the focus swing, it will be easier for them to take for objective or at least go for a counter play. And sa ngayon ay nakikita natin yung galawan ng mga teams na to, pero may something na bago. Uy. Well, hindi actually bago. Para na nilabas ang Bren Esports, another alpha pick on Carl TZ. And by the way, sila lang yung team na gumagawa nito sa Pilipinas. Sila lang talaga. Pati ano to Retribution Sa MPL Oo, sa MPL, alam ko may nag-alpha din sa ibang eksena. Pero sa MPL talaga, ang currently, if I'm not mistaken, 100% ang alpha ng Bren Esports, or maybe 50%. Pero ito yung pangatlong beses sa nakita ko, or at least within that mark, na pinili agad ng Bren Esports itong alpha ni Carl TZ. But it's still effective, pero makikita natin yan sa late game eh. Marami silang, again, single target heroes or single target skills sa side ng Bren Esports. So lumalamang sila sa counterplay and also sa pick-off. Pero ang Aura, almost the same, pero meron silang assurance eh. Meron silang assurance na binibigay ni Benny QT gamit yung kanyang 1-1. So late game, yes, nandun, pero sustainability medyo alanganin sa side ng Bren Esports. Nako. Ngayon, kung napapansin mo, si Ribo ang gumagamit ng Angela at nag-switch lane si Benny QT at si Raflesia. Alam dito ni Raflesia na kailangan ng alalay ng isang 1-1 versus sa Pakito. Kasi nga madaling mag-close in yun eh, mag-close ng gap eh. And hindi magiging mahirap sa kanya para harasin ang isang 1-1. Yeah. So it's all about lane matchups. Tingnan natin kung sino makakakontrol ng early game. Pero sa bottom lane, JP just pushing or applying pressure gamit ang kanyang Soul Bloom and also giving some space para kay 1-1, para kay Benny QT na makapag-farm. And hindi makalapit dito yung Aura. Given the fact na sobrang taas ng damage output nila into the early game, kahit si Flap nandito na rin sa area and si Carl TZ napaka-sturdy, hindi siya basta-basta tutumba. So pinahirap ng Bren Esports yung buhay ng Aura PH dito just to get near the Lord. And especially na early game pa yung tempo na gustong gawin ng team nyo
Aura PH, they should have hold of that turtle buff kasi magiging sobrang advantageous yun para sa kanila. Yep, look at this. Cartesi level 5 na. Habang si Lord Hades, naghahanap pa rin ng kanyang level 5. Well, siguro soon, kapag nakakuha na niya or kapag na-takedown na niya yung purple buff. Pero talking about damage, Bren Esports still playing passively. Ibang-iba sa nakita nating laban or fight nung first and second game. Circling Eagle. Deadly Magic, binato. JP nakahulin Circling Eagle pero siya ang unang tutumba. Aura Fire, nilabas na ni Lusty. Benny Cutie pumapasok dito. Sinusubukan niya i-proc yung kanyang ultimate. Execute ang gagamitin ni Greed to get the kill on the Selena. Ang laking bagay ng execute dito. Again, getting that additional burst para makakuha ng kill. Pero I think to what I mentioned earlier, Aura PH, they need to do something against this tier 1 attempt ng Bren Esports. Yan si Cartesi, niyakap dito ni Angela. And Cartesi, one more hit, could have done the trick. One more card shuffle. Kakayanin sana pero hindi na mabibigyan. Uy. JP tatakbo pero grabe yung mga dash Oo. na ginagawa ni Flaptizi. Talaga kinokontrol niya lang kung sino yung haharap. Hindi niya ini-aim na i-take down yun as long as talagang mahuhuli ng mga teammates niya. Benny Cutie going for that ultimate, the crossbow of Tang. Saktong-sakto yung pagka-proc ng crossbow of Tang. Akala ko tatamaan siya ng shield unity ni Lusty. But again, the timing of this man right now is on par or really perfect. Pero sa middle lane naman, Lord Hades nakakuha ng isa pang pick-off. A good exchange para sa dalawang team. Pero look at the net worth. Lamang pa rin ang Bren Esports dito dahil nga dun sa kay Cartesi na ang bilis niya makakuha ng mga objective. Again, using that true damage na pwedeng ibigay ng Rotary Impact pati ng Focus Swing. At makukuha na naman ng Bren Esports yung Turtle Cartesi. Level 8 siya, level 7 si Hades, so ibig sabihin mas potent yung kanyang retribution. And ginagamit nila yung fact na to para makapag-pull over or makapag-pull off ng mga risky plays kasi nga wala pang masyadong items dito yung side ng Aura. Looking at that Harley right now, meron lang siyang Star Shard. Si Benny Cutie may corrosion sight. That is good news for them. At least kumukuha ng items at hindi napipigilan masyado si Benny. Pero si Few, hinabot siya ng Deadly Magic and that is going to be something na kailangan niyang bantayan. Lord Hades, hat-trick, aalis siya dito. At nandun sa may pinakalikod, Cartesi, ang bilis talaga ng habol. Greed and the others, nasa maling base sila. But habang nangyayari lahat to, Benny Cutie nasa taas and Greed gets punished. At talagang hinahabol ni Cartesi dito si Lord Hades, hindi pinapatakbo. But with the crossbow of Tank plus the Deadly Magic, overextension para kay Cartesi and he will be punished. At nakita natin talaga yung damage output na pwedeng ibigay ni Cartesi using his alpha. Pero kailangan niya talagang, kailangan niya at least merong heart guard on top of Cartesi para mas maging successful. Taking time bomb. Taking time bomb. May timer ang Bren Esports at kailangan nila kontrolin si Benny. Benny, hindi pa siya nag-take down. Ni isang beses. And Lord Hades, makakatakas with the hat-trick. Pero look at that. Flaptizi, ginamit na yung flicker. Sinapak yung dalawang member ng side ng Aura. At habang nangyayari lahat yon, pwede na sila mag-setup doon sa may turtle area. 14 seconds na lang ang natitira. At ang Aura, may 6 seconds pa sila bago mag-respawn yung dalawang members nila. But given that fact, Rafflesia takes a kill on Rebo. Yeah, takes a kill on Rebo and also heavily contesting that tower, the turret on the bottom lane. Si Greed medyo alanganin sa pwesto ha. Nandun si Few. But makakatakas nga ba dito si Greed at mukhang makakatakas nga. Pero next objective, Turtle is now respawn. Spear of Alpha, muntik pang tumama kay Greed. Malakas yung pakiramdam dito ng Bren Esports. At si Few, medyo na-off angle. Uy! Tinalunan siya dito bigla. Deadly Magic, andito si Rebo with the Love Waves at may heal ng onti doon. Yung kanyang Selena at makakatakas to. Meanwhile, habang nangyayari lahat ng kaguluhan na yun at nakita ni Cartesi, ang bilis niya on the decision-making side at kinuha niya agad yung turtle para sa side nila. And this is Aura
really struggling to get these objectives. Yeah, at ito na yung pangatlong turtle na hindi nako-contest ng Aura PH at hindi ito yung ideal game plan ng Aura Hindi. PH. Kasi Hindi nauunahan talaga. din sila ng Bren Esports pati si Carl TZ talagang sobrang likot, umiikot siya ng umiikot habang sa bottom lane naman, Greed. Si Rebo yung main target talaga nila. And nandun yung string, Rebo trying to get away, pero masyado mabilis si Benny. And Benny, may ipit siya dito, walang minions doon sa may kabila. Sabi ni JP dito, taka pre, dash ka Oo. dito. Dash ka dito, ako bahala sa'yo, tatangkihin ko pa. And ganun nila ka-baby si Benny Cutie na talagang binibigay nila lahat ng resources possible para maging online na siya. Pero Ters, yung top lane, Bren Esports, ang laking turret damage ang kanilang na-dish out at mukhang matuluyan na yata mati-take down ng Bren Esports yung top turret nila. I think that is a siege minion, pero saktong-sakto pa rin. Okay lang sabi dito ng Aura. Pero look at the items here, Demon Hunter Sword, Corrosion Sight, and again, the rest of Aura PH slowly getting their items. And talking about items, Carl TZ, meron na siyang BOD, at mas masakit lalo ang damage dito ni Carl TZ when it comes to fight. At tingin ko kailangan gawin dito ng Aura PH is to catch them off guard. Raptor Machete, Clock of Destiny, going for the Lightning Traction combo para kay Few. Pero si Flap TZ, tol, Brute Force, meron ng Athenas, meron pang Berserkers. At eto sa Kaflisha, nakakain siya dito ng isang lasty at mapipilitan silang tumakas nandun sa may pinakalikod. Greed! Mapapunish na naman siya. Benny Cutie on the other side of the map. Nandoon siya sa may mid lane. At si Harley, kumukuha din sila ng turret. So nag-iiba ng approach dito yung Aura. Nagkakaroon na sila ng split push mentality na if ever man na may lane na pinipilit yung side ng Bren, kukuha tayo ng gold sa iba. Yep, it's all about economy aside dito ng Bren at kinokontrol nila lahat ng lane. Middle lane muntik nang ma-takedown, pero sabi ng Bren Esports dito, sige, let's go for the objectives. JP, Uy! Nanakap si na-knock Flap! up pa si Flap TZ, which is favorable para kay JP. Nakahanap siya ng opportunity na makatakas, but look at the position of Aura PH here, Benny Cutie at the back lines. And pumasok na dito yung Aura. This is the first 5-man team fight na makukuha natin sa game na to. Daytona's welcome. Nahuli si Lusty sa may pinakalikod. And sino ang unang tutumba? Flap TZ will go down. Si Few dito na crossbow of time. And Lusty will be the next target. Carl TZ, lumalapit na si Benny Cutie. Benny Cutie dito with a 2-man stun. Oh my goodness! Aura PH! Eto na ata ang hinahalap nila. Rebo, last man standing para sa side ng Bren. Bren, tumatakbo unti-unti at si Rebo na lang ang natitira. Si The Goat, meh. Aray ko, yun ang strength ng Bren, rather ng Aura PH kapag umabot tayo ng late game. Kumbaga, si Benny Cutie, tol, kumakambing na. Nakita mo dun yung strength ng crossbow of Tang. Talaga nililipat-lipat niya, going for other heroes, securing the kill and also extending the duration of the crossbow of Tang. Napakagandang exchange para sa Aura PH. Hindi sila nakakuha ng Lord, but with that fight, na-control nila yung momentum ng Bren Esports. Tingnan mo naman sa net worth, 300, 200 na lang ang lamang ng Bren Esports and Aura slowly catching up. Yun nga yung hinihintay nilang pagkakataon. Yun ang inaantay nilang pagkakataon. Benny Cutie, Wind Talker, Divine Glaive para kay Lord Hades, Burst Potential, yung DPS, yung damage per second, yung talagang nilalabas ng isang 1-1 dito. Habot kamay na ng Aura. Look at the gold. Kanina lamang na lamang ang Bren. 31k na sila pareho ngayon and this is going down the west. Magkadikit yung game na to. Sa totoo lang, Sobra. Bren Esports can still do this, pero eto na. Ito na ang kalbaryo ng isang Benny Cutie. Binaby nila si Benny Cutie. Ngayon, At- siya na ngayon yung mambibaby. Siya na yung baby. Oo. Nako po. Benny Cutie going for the place. Pero dito naman sa my middle area, JP, napaka-aggressive. Oo. Pero si Greed nandun sa may pinakalikod, hinahabol si Rebo. Lame shot, walang tatamaan. Carl TZ, hinahabol si Greed. At mapipilitan yung Bren Esports na bumak muna. nako, nakita natin yung discipline ng dalawang teams. Nag-aantay sila ng magandang opportunity. Pero kapag walang opportunity, back off sila muna. Reset ulit. Yan ang magiging play ng Aura PH. Pero kita mo naman, habang nangyayari yun, Bren Esports still going for the economy play, removing all of the jungle creeps before, bago sila
balyahan dito sa may mid lane. Pero magiging sandwich play yata to sa side ng Aura. And Felicia, ang ganda ng paggamit niya ng Cyclone. Ay, Lusty na naman yung magiging target. At eto, binuga doon sa may kabilang side ng laban. And Lusty dito, he will be the first one to go down. Cartesi, sinapian ni Angela. Pero hindi kinakaya yung damage output. Look at this! Flaptisi! Ang ganda na ginagawa niya control. Pero na doon si Rivo! Tutumba! Flaptisi with an uppercut. Pero hindi nila kinakaya. Phew! Last man standing para sa side ng Bren. Few, tumama pa yung araw but JP, mahihirapan dito si Few. Deadly Magic plus the Poker Tricks combo wipeout sa side ng Aura PH. At kumakatok sila, enough, merong siege minion at mukhang tatapusin na yata ng Aura PH to. And Aura PH wins the Battle of Champions dito sa MPL PH Season 7. My goodness, what a game, what a series. Ang ganda na pinakita ng dalawang team. Pero sa